panahon natin ngayon, kahit sino ata pwede nang kumuha ng litrato. Ano pa kung gayon ang halaga ng photography? Nag-iiba ba ang saysay ng litrato kung nakita mo ito sa Instagram, sa gallery, o sa pahayagan? May pinagkaiba ba kung ang kumuha ay artist, photographer, photojournalist, o simpleng mamamayan lang? Ito ay ilan sa mga bigating tanong na ibinubukas ng librong aking ipapakilala sa inyo ngayong araw. Ngayong 2021, tinatayang mahigit sa 70 milyong Pilipino ang gumagamit ng mobile internet. Ilan kaya sa phones na ito ang may camera? Kung napapanood mo itong video na to, malamang sa bawat araw na ginawa ng Diyos ay nakakakita ka ng mga litrato. Laksalaksang litrato. Ang mga imahe ay tila hangin. Kahit di mo pag-isipan, malalanghap mo. Kaya kung sasabihin ko sa'yo na may mga taong sinusweldohan para kumuha ng litrato, na may mga litratong ituturing na art, at minsan may bumibili pa nito sa halaga ng milyon-milyong dolyares, siguro mapapakunot ang iyong noo. Hindi kita masisisi. Kung tutuusin, kahit sino naman ata pwedeng pumindot ng shutter at lumikha ng litrato. Kahit sino pwedeng maging photographer. E kung ganun, ano bang saysay nito? Ito mismo ang tanong na pinagmulan ng exhibit na Not Visual Noise na itinanghal noong 2019 hanggang 2020 sa Ateneo Art Gallery sa Quezon City. Ang curator o nangasiwa ng exhibit ay si Angel Velasco Shaw. Siya rin ang tumayong patnugot ng catalog ng exhibit at ito ang aklat na ating bubuklatin ngayon. Kwadrado ang hugis ng libro. May French flaps ang pabalat at may halos 200 pahina. May kaunting bigat sa presyo. Ngunit magastos talaga ang pagpapalimbag ng full color dahil mas komplikado ang proseso at mas maraming materyales na kinukonsumo. Ngunit siksik na siksik rin ang nilalaman ng libro, kaya natitiyak kong sulit na ang halaga nito. 31 manlilikhang Pilipino ang naging kabahagi sa Not Visual Noise. 28 sa kanila ang nakatira sa Pilipinas, habang 8 naman ang nakabase sa ibang bansa. Iba-iba ang kanilang naging lapit sa paglikha ng litrato, at sa librong ito, mababalikan natin hindi lang ang mga imahe, kundi ang mga paliwanag at kuro-kuro ng mga manlilikha mismo. May mga litrato ng tao, may litrato ng lugar, may litratong luma, meron ding bago. May litratong nasa dingding, nasa libro, nasa mesa, nasa screen. May litratong hinabi, may ginawang puzzle, may sadyang inagnas. Merong pumuslit ng litrato mula sa kapamilya, merong pumunit-punit ng litrato upang gawing papel muli, at merong parang sumuka lang ng litrato sa dingding. May mga litratong nagbabalita ng may init na issue, at merong mga wala namang nais ibalita. Kaya kung tingin mo ay simple lang ang photography, papatunayan ng librong ito, nagkakamali ka. Makikita sa librong ito ang napakaraming paraan kung paano natin nililikha at tinutunghayan ang mga litrato. Habang dumadami ang litrato, dumarami rin ba ang ating nakikita? Ang litrato ay nagmumulat, ngunit ito rin ay nagdudulot ng pagkabulag. Nakanino ang sagot sa kabalintunaang ito? Nasa lumilikha ba ng litrato o nasa tumitingin nito? O baka naman nasa naghahatid nito? Hindi ito sinasagot ng exhibit at ng librong ito, at hindi talaga ito masasagot ng ganun-ganun lang. Ang mahalaga ay nauudyok tayong mas malalim na pagnilayan ang mga imaheng inihaharap sa atin at maging kritikal sa mga paraan at plataporma kung saan natin sila nakikita. Sa panahong tila nilulunod tayo sa imahe, sa henerasyong ang mundo ay pangunahing nararanasan sa pamamagitan ng mga imahe, ang mga matalas at kapaki-pakinabang na katanungan ang siyang mahalagang pabaon ng aklat na ito. Sana nakatulong sa inyo ang ating talakayan. Kung meron kayong katanungan, puna, o reaksyon, mag-iwan lang kayo ng komento dito, kaya umugnay sa aking social media accounts. Sana'y masuportahan nyo ako sa pamamagitan ng pag-subscribe sa aking channel at pag-like at share nitong video. Hanggang sa muli, ako si Carl Castro. Maraming salamat!